FM sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkiyon mo sa DZGB. Pinkiyon mo! You're so hot, teasing me. Merienda, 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 merienda. Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Welcome po sa inyong programa, ang Pinky and Mo Babe. Hi, hi, hi. Hello, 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 hello. Good afternoon, Pilipinas. Kumusta po kamo gabos? Sana po kamo gabos nasa marahay na kamugtakan sa mga oras na nilibrido po sana mo na problema na pinaghampang. 31 ngunyan kan Marso ay salbatana. Pangultimo na pala ngunyan na bulan kan Aldaw kan Marso. Ano? Last day of March, mga tugang, it's Holy Tuesday. Good afternoon po sa Indo Gabos, mga tugang. Kumusta po ang satuya ng mga birthday celebrants mo yan? Happy, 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 happy birthday po sa Indo Gabos. Mga Sarawayon, maray na hapon. Pipirot ako nata daw. Grabe, naginom naman na kaya akong unyang gigwan. Naginom kasi bago naguli akong mga 1 o'clock, no? Naginom ako ki Bulong. Naginom tabi ako ki Bulong, mga tugang para sa sakuya na antihistamine pangyayari, sakuya na maringatan na wara suhat sa higutulos kaso banggi budang niya na pag ayos ang sakuya na pamati. Good afternoon, Sendo. Sana diyan na bang din ako magpaghatsingon. Tangani po na din ako malit sa aga. Pagkasupuguno nun ma. Pagkasupuguno nun man. Makasupuguno nun man. Mga tugang ko na yan kung malit ako paggaga. Okay? So mga travelers natin dyan. Tabi, good afternoon Tabi sa Sendo Gabos. Sa mga travelers natin dyan. Ay sandali. So mga kompalan ha. So may mga birthday ko niyan. Happy, happy, happy birthday Tabi sa Sendo Gabos ha. Sa tuya tabing numero na pwede nindong apudan, pwede nindong tabing i-text ngayon pong paghahapon sa 09, smart subscriber tayo, 0966, mali. Hi, hello. 0969-088-5548 ha. 0969-088-5548 tapos 0966-203-0034 para po sa gusto magpartisipar sa tuya mga tugang na programa ngunyan pong pagkahapon. Kaya ba po ang lalaking hindi inuumaga? Kaya ba si Henry M. Nasa linya, mga tugang si Jimmy na salita sa tuyang Chief of Reporters ngunyan pong pagkahapon. Jim, good afternoon. Yes, BP, maray na hapon sa mga barantabay. Iyaon kita ngunyan sa sarong lugar di sa 3rd District dahil at igwa kitang Malaysia na igwanin hiro-hiro na iba na sitwasyon kan kapulisan then maginso mga naka-standby na Philippine Army. Actually nag-pull out so army truck. Opo. Aligado may masabutan kun paradilan o kun ano. Nako. Sa sarong barangay, arayong barangay. Di sa 3rd Distrito Canalbay Mala kasubago pa nag-pull out. Dati naka-standby yan Tabi BP. Monitoring yang kanso sa sitwasyon kan Bulkang Mayon. Okay. Mga army truck kasubago nag-pull out igwadaanin Rimalaso sa Kabubuldan and double check niya to sa Hipatura kan pulis magin sa mga pulis malisin niya itong naka-alerto and nagtulak manda sa mga pulis pa sa sakat then as of now halat niya to wara pa nin nagbabaralik. So most probably
may iskaramusa dyan. May nangyari. Oo, may nangyari sa Kabubuldan, somewhere digdi sa Tercer Distrito, Canalbay. Dahil yung una kita mabanggit kung sa na lokasyon Opo. sa pagsabing ini, base sa obserbasyon lang niya to and nakaposisyon o nakamonitor kita sa mga oras na ini, EBP. Abangan na lang niya to ang pagbalik kan mga police and itong mga members kan Philippine Army. Oh, Jimmy. Go. Pero anong hitsura kang pulis? Buda sa ano pagprepara naka full battle gear o gari so mga kung ano, 'di ba? May repara mong anong klaseng hitsura o ano gari simple sa nang hero-hero aro gaan? Bako kuan tamagin so Unusual. Pamayo kan nga police Unusual. Wara digdi kasabay. Unusual. Oo. Parte bagay ang kan sa tuyang obserbasyon o karakteristik kan na sa tuyang trabaho. Kung ano ang kakaiba, Okay. yan. Okay. So, nag-inquire kita, nagapot kita digdi, ay so malunadan. Oo. Nag-roll out ka bago pa BBP. Mm. And sa luway-luway niya to, for subject for verification and validation, aligado, iguanin talagang paralyuhan ki putok and subject for verification and confirmation aligado iguang tulo Tulo. Rido. Kusog-kusog daw tabi Chief Ramir sa monitor ko sa laog tabi tasan daw tabi ang bulyom. Aligado Jimmy may tulo. De pa aram kung ano ang tulong iyan tabi ano. Subject for verification and confirmation. Yan istorya lang nga digdi na nakukuha niya to sa palibot. Tadigdi kung aram na istorya na igwa ni nangyari. Maobserbaran mo kung ano ang iro-iro kan mga police and kan mga operative kan persons armadas. Okay. So, yan, Bibi, antabay na lang kita kainin. So, taon-taon na lang, medyo may distansya, baka kung ano ng mga disposisyon na pinagsasagibo sa mga oras na ini. Okay. So, yan ang una, Bibi, and magin digdi, so, sa mga motorist assistance center, kaya pinroll out. Opo. Pinroll out. Di gustong sabihin, talagang iguanin movement. Iba ano, Jimmy, iba ano, medyo, kung arukan, pati yan mga arukan pulot mo, medyo, bako man, alarmist kita, kung di ba ka may dakulang nangyari? Atyan na abang na lang, tabi, BB. Okay. Out naman ako, Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa Flash Report. DCGB Flash Report. Halip po dyan, mga tugang sa luwas. DCGB Flash Report. Abangan niya to yan kung ano po yan ang mga pangyaring yan. Dyan po sa Tercer Distrito, mga tugang Can Albay. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ano kaya ang mga pangyaring yan? Yan po, abangan niya to. Mga tugang di po sa tuya na programa. Ngunyan tabi na paghahapon sa follow-up report ni Chief Jimmy na salita. May kinaraman sa mga pangyayari po sa tuya na kapalibutan. Oras natin, alas 3:25 na. Oras po sa Pilipinas. Oy, mga liver lovers, kumusta po ang tuya na lifestyle? Party on, atay later, nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom kang Liver Aid. Liver Aid. Mga tugang, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman bagong Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro po. Ang Liver Aid Pro, saro po na bako lang yan supplement, hindi lang po supplement, ito ay Silimarin Plus, multivitamins at may mabisang Silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay Hepatic Protector. Ang Hepatic Protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aid in regeneration. Ang nadamage na atay, maring bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Pro.
Ang Liberate Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberate Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liberate Pro para sa malakas na tay, mag-liver up na. Ang Liberate Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, at sa iba pang drugstores, mga tugang nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liberate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang satuyang tataramon, ngunya na hapon, mga tugang digdi po sa satuya na programa. Ay nako, bakit kaya ito yun ayaw mabuksan? Ang satuya tabi na... Ang satuya tabi na... Ano ini? Word for the day. Si research tabi ni amigong Ronald Baldo. Ang satuya tabi na word for the day... Mga tugang ngunya na hapon ay wara. Wala. Ay, ito pala, igwa. Kubiertos. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Kubiertos. Ano pa mo sabihon pag sinabi mga tugang na kubiertos? Ano ko sabihon kaya na? Igwa nga ka mong kubiertos. Ang mga term na yan pinagagamit na mga tugang kan sa tuya, tabing mga gurang kan mga nakaaging panahon. Kubiertos. Yan. Anong ko sabihon? Mga tugang kan word na yan. Mag-participate daw tabi sa 0969-088-5548. 0966-203-0034. Our word for the day is kubiertos. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Ano pag sinabing kubiertos? Ano pag sabihin? Kutsara tinidor. Kutsara tinidor. Ay, very good ka. Ano po ka sa English, madam? Silverware. Kubiertos. Tama? Kisay po ini. Kisay. Si Emma. Emma. Taga saan po si Madam Emma? Albay. Albay District. Salamat po, madam. Ingat po. Thank you. Welcome. Alright. Very good, ha? Emma, kubiertos daw. Sabihon, kompuesto kan tinidor, kutsara, mga tugang dyan sa kusina. Silverware. Yan. Pero ang pinaka-the best, mga tugang magkaon, pag nakakamot, the best. Kaso bago naman, ugaring, inagda ako ni Mrs. magkaon dyan sa, sa gilid, dyan sa, dyan? Di ako nakakamot, pero mas sa harong, kaya baga ako ang sa kuya mga tugang na araw nindo kung mahilig ka mo magkamot. Dapat po ang kuko halipot. Dapat po mga tugang ang kuko halipot, ngani na nakakabilo po kamo na magkaon na nakakamot. Kubiertos, kutsara, tinidor, from Mamanggal, Virac. Hello po, idol. Good afternoon, tabi isa sa imo. Alright? O di sige. Yan po sa tuyang word for the day, kubiertos. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Good afternoon po, BP Henry. Oy, may text digdi. Sige daw ta, advice tanta daw ini. Ay, mali yata yung napindot ko ito yata. Sandali. Ay, yung manggiraray, mali. Sandali, ha? Sandali. Hay na kaya stinger ko din yung love story. Love story sa Pinky on mo. Nawawala. Sako ba yun? Ito. Love story sa Pinky on mo, baby. Good afternoon po, Sir Henry. Ako po si Rika, hindi tunay na pangalan. Isa pong sales lady na naka-day off ngayon sa bayan. Wag na nating sabihon na di. Pero okay lang gayon, ha. Dito po sa Tabaco City. May boyfriend po ako, 2 taon na ang aming relasyon. Pero habang tumatagal, umiiba po ang takbo ng kanyang isip at hindi rin ako nagbabago sa kanya. Ang suliranin ko po sa ngayon ay mayroon pa akong nakilalang isang lalaki na halos pareho ko po silang minamahal. Alam mo po, sir, ang napaka-gentleman niya,
at saka napakasaya niya pong kasama. Kaya nga po, naguguluhan ako dahil isang araw, sinubukan kong sumama sa kanya ng palihim sa aking boyfriend. Nakonsensya ko sa ginagawa ko, pero nalaman ko lang na talagang ibang ugali ng lalaking itong nakikilala ko. Nais ko lang pong itanong kung bakit po kaya ganito ang aking naramdaman. At ano po kaya ang pwede kong gawin para po sa ganitong sitwasyon? Ito naman na boyfriend ko ay nako. Pangyari sa imo. Nag-boyfriend ka pang araw ka ining sarawayon ka. No, nag-boyfriend ka pang araw ka ining sarawayon ka na. Nagduwa pa lang kamong taon. Sige, basahon ko lugod ha. Ito man ang boyfriend ko ay sinabi niyang silahis po siya. Nagkakagusto siya din sa lalaki pero hindi naman niya po na-practice. Mas gusto niya pong babae ang kanyang girlfriend. Kaya naguguluhan po ako, sir. Sana pa po bigyan mo ako ng pagkakataon sa ganito kong problema. Ang iyo pong tagapakinig ngayon, si Rica. Arog ka ini, Rica. Ha? Romani ka dyan sa radyo. Iyo. Romani ka sa radyo, kusog-kusugon mo ang radyo kung saan kang ngunya nag-iiling. Tabata pipirot-pirot ako ni, kaya ko pagpapastidya ngunya na hapon ha. Dinagitan nga sa babae. Mata na ito tapi pirot ako. Arog ka ini. Number 1, kung ining ano ang problema mo sa presente mong boyfriend? 2 taon na kamo. 'Di ba? 2 taon na kamo. Naday man gayud sa imo ki problema ini. Inako niya na silahi siya. Ano apod ka ining silahi sa term mo niyang mga teenager? Ano apod ka ini mga bystander? Mga bisexual, 'di ba? Masurti nga ng boyfriend mo, pwede sa baskisain, magkagira man. Wala naman ang pirot ko sa imo. Magkagira man, magkakrisis man, ang boyfriend mo dahil magkakaproblema, maskisain mo gilid, pwede siya, pwede sa lalaki, pwede sa babae. You should be proud of. Kaya nga sa lang, yan, tirada mo ha. Dede, seryoso. Daiman sa boyfriend mo ki problema sa imo. Maringan ni anta nagapractice yan pagiging honest sa imo na siya sarong bisexual. The good thing is dain niya pigpapractice ang pagiging bi niya. He sticks to you as your boyfriend and I think he remained loyal to you. Tayo nabutan nga ni kamo ki 2 taon. Kung di sa iling ko, Rica, ikaan may problema. Medyo natiwi so sa imong sa imong paghiling sa boyfriend mo. Kanamidbidan mo ining sarong lalaki na day panahaloy. Unang sabihan ko sa imo ha. Dai magtiwala ki basta-basta sa lalaking yan. Dai mo sigurado kung talaga siyang seryoso sa imo. Tamay mga lalaki na mahilig yan magparapakiiba, mahilig na magparapakiuron sa imo. Yan ang naturalisa niya. Di mo man sigurado kung seryoso siya sa imo. Tama, Jerome? Di mo man sigurado kung seryoso siya sa imo. Baka pag abot kang aldaw, Rica, magka-problema ka dyan sa lalaki na iyan na di mo sigurado. Sige daw. Tayo daw ako kirason. Ano ang rason mo? Ano ang sa imong nahiling para patunayan mo sa ko na seryoso ang lalaking yan sa imo? Remember, ang mga lalaking makaraw, kadaklang kan kamuryahon kay riba yan, kan ibang girls, tapos nang mag-ugma, saro ka duman. Pero ilingon mo, baka inagdaka man sa, day ka man type. I-text mo daw ako kung nag-ilusyon sa imo, kung nag-court sa imo lalaki. Bako ano singarang kaining duwa na partner ta? Bako hilingon mo lang, baka nagdaka man lang, sagin-sagin, bako na, para kayo nagdaman, di daw kapag para,
Marasa ka pa. Dali mo nang may boyfriend ka. Korosing ang kwansingit mo na pigtataramang ka ng tumultul ka dyan. Iyo, darog na lang kayan, ha? Siguraduhon mo na ang lalaking yan seryoso sa imo. Tadyang ka iyan, baka ka iyan, baka ka iyan, iha. Bako ang seryoso sa imo, nakarawat. Ara mo, tumubod ka sa kuya, tagurang na ako sa imo. Ako permi, may forecast ako permi. Di ba tabi Aldwin Andes Boda, CJ Zamora? Ano ibang lalaki? Puro Erika, tumubod ka sa ko nini. Baka bako ba na seryoso sa imo? Baka na-despido ka kang lalaking mga puro pilyon sa buhay? Bako iyo, Aldwin? Patunayan mo daw sa ko kung ano ang signs ka na seryoso sa imo. Sige daw. Kumpara dyan sa lalaki na sabi mo, bi siya, pero di niya piga-practice ng pagiging bi niya, nag-stick siya sa imo for 2 years na sa imo sana yan. Nene, dit na lang kaming lalaking arogaan. Nagparagumod-gumod mo sabi dyan, Chief Ramer. Nagparagumod-gumod ka dyan, Chief Ramer, ha? Nene, di dapat masala sa desisyon. Pag ay ko na kong boyfriend mo inda sa imong sala, gunutan ta ka. Gunutan ko biyan sa imong payo bi. Dita ka nang gunutan bitaw ihulog ta ka biyan sa kali. Tarabang ka na. Maray sa imo ko dikito nan singit kuno ka disipan mo. Okay? Iba kong iyo tabi. Nailing muna. May tumirik sa sakuya ngunya na hapon o garing. Dapat nga, di magtubod sa imo, tamakaraw ka. Seriously, Rika, ha? Rika, tumubod ka sa kuya. Ilingon mo kimaray kung seryoso, tabaka makarawan ka, abaka pagbasulan mo iyan, pag-abot kang aldaw. Hello? Hello. Good afternoon. Hello, Andre. Good afternoon. Good afternoon po. Off the air. Ano po? Off the air. Off the air. Kumaya to, saan ako? Okay, sige po. Hello? Ika si Rika? Aba? Sako mo pala. Hello? Opo. Ano? Ano po? Ay di, tinangot ko na po madam sa iba. May tulong winners na po kasapon na nag-claim. May tulong winners na po nag-claim kasapon. Tulong man sana po sa winners tabi. Ano po sa pangaran? Ano po sa pangaran? Ano po madam? Hello madam, ano po sa pangaran? Hello? Ay, nawara. Araw kayo ni, nag-upload siya ta. Di ba? Nag-upload siya. Basta po kung sisang araw kayo ni, kung sisang pan winner, iyo pang tatawanan ta, tayo po nakapangaran digdi. Di po itatao sa kwan. Di po itatao sa ano yun sa iba, diyan sa opisina. Iyo po, hindi sige. Di ba? Sandali lang ha, ito. Madali lang. Seryo. Sabi niya, nagduduwa-duwa nga ang puso niya. Di man nga ni pwede na, duwa-duwa yan. Iya po. Di sige. Salamat, Rika ha. Thank you ha. Yan tabing advice ko sa imo. Siguraduhan mo na ganun na dahil pagkatabi kipagbasulan sa maabot na aldaw. Ta usually nini ang pagbasol sa udyan. Hello? Hello? Hello. Good morning. Ay, good afternoon, Padi. Good afternoon, Padi. Amadi, maray na hapon. Maray na hapon, man. Apo.
Tamaw lang baga so, hatol mo kay Rika. Kaya nga ni. Duda ka? Lemon yan, kaya nga nagtatara mo kitama. Ay, salamat. Ngunyan mo sana ko na umaw. Ayo. Oh. Ano po? Pwedeng batiyong kung sa nag-graduate ka sa bago tadi pa di. Sige na, tayo man sa tuyo mo. Kung para adlib mo, mag-greet ka man sana. Kay Galil na Diaz, nag-graduate po siya sa bagong grade Opo. 6 study di sa Rapo Elementary School. Buda kay Julia na Banaynan. Opo. Grade 6. Ayun na. Yun na, madi. Yun, natakunubusong. Kukulang ang programa mo. Gari initong saan ko dyan sa lugar nito, ano? Sinabi mo. Pigiling ko madi, gari nakakwan ko ngunya, kadaster ka ngunya. Sala. Ano attire mo? Sige daw. Naka-spaghetti. Ay, wow, durat ini, oh. Oo. Pakarahay. Naka-spaghetti. Oh, Semana Santa. Gari ba ko man labang ikabagay maguro spaghetti man? Sa daraga man iyan. Ay, din mo, pwede ba sanday ka maghuba? Gari marauton man na sa edad mo, nagaruwiri naman, naguro spaghetti ka pa man. Ano naman ang So laman baga, gari tarakdag naman yan sa braso mo. Gari, gisuro spaghetti ka pa man. mga bawal tukaw-tukaw sa tindahan? Ano mo para? Sa Ano bagay. si Padi? Pwede naman kimagka-interest kaan? Maulog pa. Ah. Sinabi ka man ay, pakaray. Ano? Pero kumbensido ka sa advice ko? Kumbensido ka? Ibaga. Okay. Tama. Tama. Salamat. Okay. Magayon ka na hatol. Ay, salamat po. Dahil sabi ka na matitugaro tulo nun. Duwang kita, bade, gari mag-iiwal kitang duwa. Gari mag-iiwal kitang duwa. Bye-bye. Bye-bye. Gari tultulo na. Sarawayon ini naganong gari tultulon. Okay lang ha. Hello? May report si Jimmy. Hello? Hello, VP. Ay, Good afternoon. good afternoon, tabi amigo. Ano po ba gani misis duman sa caller mo? Karing yung brutal. Yung nga ni, gari malay naman ang tirada. Okay. Okay. Pero mas brutal ka pala. Nata. Tumultol ka dyan, Ano? Bata pipirot-pirot ako naman. Sa pirot ko nga napon. Ano na naman? Pagtagay ko tsarahaman. Ayun mong, may tadag, pero spaghetti pa. Bako lamang bagay. Hindi-imagine ko so, pagtatara mo, Jesus Maria Joseph niya ako. Wala matisan ko. Iwalo na ko kayo, no? Bigyan din ko ba? Abat, oy. Bata ko, ang mga kamidbid ko baga, kabawal-bawali ko magparasurusulog ka ng mga... Pero sa bala naman siya, naman ka. Awin na, garilo kon si Mrs. Madi. Nagyulo, sige nga rakak ko niya. Wala lamang sa pirot ko. Napapod ako, Bipita. May tinaram ka sa bago. Nalibong ako. Akit gig ka? Pero iba, bako pa ito. Ay, iba. Bago siya nag-upload, may tinaram ka, nalibong ako. Arin naman. Sabi mo, so advice mo, baga, magayon noon. Oo. Pero so pahabol mo, usually, ang pagbasol nasa Saudi. Usually. Yes. Paano daw niya ko itong pagbasol sa iyo? Sorry, medyo wrong choice of word. Igwa ba rin kinagbabasol na sa inutan? Igwa? Sige daw, example nga. Para bakal ki urig. Totoo lang. Guyod-guyod niya ang urig. Sigan gumud-gumud. Ang urig guyod-guyod niya. Sigan babasol niya. Salbatan ng garing. Lugi ako kay niya. Bata sa mga lubot niya kang urig niya. Giri mga cute. Pero lugi niya ako kay niya. Diba? Oh. Sa inot pala ng pagbasol. Nagbabasol siya sa inutan kanurig. para bakal ki karabaw. Mga rugan para bakal ki baka. Sa inutan niya nagbabasol. Diba? Baga, tama baga. Okay. Pero, dahil ko may imagine so, spaghetti. So description
desisyon mo. Pwedeng, baka napalo sa pag-inom ni Mrs. mo kitubig. Awin na. Nagkulog na ang pangako. Sige, pahingaluin na. Sige, tabi. Bye-bye. Pigwara ko lang supirot ko eh. Pigwara ko lang supirot ko. Sige daw. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mamagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na DCGB Flash Report. Jimmy, come in, Jim. Good afternoon. Yes, BP, observation lang ang sitwasyon niya to ngunyan. May uminabot suko. May buminaraba digding. Suko. May uminabot na Hindi nagsisinungaling ang ebidensya. Yupi! Jim. Rata, nasa kwang kita, nasa pagtugay-gay kita ngunyan. Pagkali pagal-pagal kasi upi. Pwede? Suko. Initial. Pwede rin lang. Initial lang. Okay. Pipi. Pakilakas ka ng monitor. Pakita sa tabi. Exclusive niya ito ini. Sisiyan. Si pagal-pagal ini, naka-bullet proof pati si Madam. Grabing kapagalan ini taram ko ali ini sa Kabubuldan. Si Chief of Police Major banggitong ko na ini tabi bipit may go signal sa ko. Ma'am Genevieve Usirin kada ginubatan na PNP. Rango tabi Jim? Rango? Police Major. Okay. Kung ano ang pangyari sa rota ninda ngunyan pagka-aldaw. Ma'am Genevieve, Police Major, si BP Henry po sa angkor sa DCGB. Ano po ang aksyon na rinispondihan ninyo ngunyan na aldaw? Live po kita sa radyo sa DCGB. Hello Major, good afternoon po. Good afternoon po sa mga listeners at sa mga viewers ng DCGB, ma'am. As in sa angkor po na Sir Maceda. Ma'am. Actually, kaabot nilang po, nasabatan ko na si Nadakop ka ni Jimmy Ano po? Nadakop ka po ni Jimmy. Ako nga na ipupagkababa ako sa patrol car. Okay. Hingal pa. Kumusta ma'am? Ano po ang sa inyong latest na operation mo niyan? Nagduman po kami sa area ng encounter sa Poro 4 Barangay Sinangtan, Binubatan, Albay po. Okay. Sa encounter area mismo, talagang sinakat medyo pinili man talaga ninda to area na kung saan safe sinda kasi very yung terrain sa sinda dakulon po pwede exitan duman po sa area and sa area man po may mga nahiling kaming IED na nayaan po duman tapos M16 tapos mga badil tapos mga empty shells tapos mga kahoy duman na allegedly tinamaan mga barari man po tapos may mga tinamaan po nung during the firefight. I see. Major, ano pong grupo ang nagka-encounter ka sa bago? Army po. Yung tropa natin po sa Philippine Army and yung kabilang na kalaban namin. Oo. Ano po yan? Allegedly CTG po. Okay. Ma'am, may casualty ba sa both sides o sa nadaiman? Sa enemy side po, wala pa kaming balita kung may nasugatan. Sa side naman po ng katropa ng ating sa Philippine Army, may may wounded po na alleged according po sa nila sa team leader na daw po ng yung yung improvise nila
pasabog. Opo. Ayun, may isang injured, ano ma'am? May isa pong injured. Pero safe naman daw po as of now, according po kay Captain Sakare. I see. Bakit ma'am nagkaigwang inkwentro? Ano po ang nangyari? Susog sa siya ng investigation? Kumbaga sa 4 days na daw po naka-stay duman to Katropata sa Philippine Army. Then, Opo. yun, may mga reported cited na armed men. Accordingly, mga nasa 30 daw po yun. Opo. Nasa 30 po na armed men. And kumbaga sa lang. Kasi area po ng pinuntahan na kung saan sila nag-stay, may mga na-recover na gamit nila sa pagluto. May kaldero, may asukar, may asin, may bagas duman sa area. Ayun. Talagang nagluto. May nawalat pa nga duman na luto ng bagas. Opo. Opo. So, kumbaga sa talaga sinda. Tapos, alawigon to lugar kung saan sinda po nag-stay. Halimbawa, digdi sinda nagluto sa sarong area. Then, apart from that, siguro kung mga 50 meters, 50 meters, duman naman sinda nagpahingalo kasi nahiling mi talaga na na may mga pinurutol na sindang kahoy duman na kumbaga sa may nag-occupy talaga. Ayun. So gari ma'am, mga perang alaw na po sila nag-star duman sa lugar, nag-stay sa lugar, ano? Sabi nung mga na pag hapot-hapot ito, may naman daw po, aloy-haloy naman kasi nga mahiling mo man po so itsura nung nag-stayan po. Iyo po. May mga civilian duman ma'am, may mga kaharungan po duman sa Sinungtan pinangyarihan. Igwa po sa baba, pero po yung encounter area, wala po talaga. Ayun. Wala naman sa harong. Talagang naglakad na lang kami mga more or less 700 or 800 meters away from the road na pinag-anuhan po. I see. Mga pira po ang estimated number kaining mga CTGs tabi na nag-encounter kan Philippine Army? Accordingly po sa mga mga nasa 30 daw po yun. 30? Wow. Medyo dakol-dakol tabi major Opo, and daw yun, from pinagsanib na ng pwersa ng Albay tapos Sorsogon area. Iyo po. Ano daw pang kung may maaramang ka mga mission in datayaon po sinda duman sa Sinungtan? As of now po, we're still conducting thorough investigation in coordination po sa Philippine Army kung ano po talaga ang motibo na nagparamdam na naman po sinda. I see. Opo, okay. So, kumusta naman ang sitwasyon naman tabi sa lugar bago ka mo naghali? Sabi ninda, parang nadangog lang ninda, may nagturutukan daw, ganito, ganyan. Pero wala pa kaming ma-extract na kumbaga sa reliable na pwedeng magamit para sa investigation ni. More on ganun lang, nadangog, pero wala man sinda na na mga araman na, very safe. Yeah. Opo. Yeah. Mga pirang minutos, madam, so firefight po kasabago? Kaninang alas 5 po nag-start and accordingly, it lasted more than 10 minutes man daw po. Ayun. Sabi po ng katropa mi sa Army. So more or less 5 o'clock in the morning nag-start? Opo, hanggan mo niyan, hanggang kasubago nag-pull out ka mo, ngunyang pong hapon na ini. Sige-sige pa ang hot pursuit operation kan mga otoridad? Opo, na lang kami. Nag-conduct na kami ng post-operation. I see. Kanina pang 5 a.m. po to firefight. Oo. Encuentro. Opo. Yeah. Ini bagang Sinungtan, medyo may distansya po ini. Mga pirang kilometro po yan. Mahirap pati ang signal, kaya mahirapan kami mag-connect sa mga sa Maluyas. Nasa taas na kami pero pa rin, dipisilan pa rin ang signal. Medyo, di ko ma-imagine, madam. Siyempre, ikabaga, saro kang babae. Pero, grabe ang tiwala mi sa mga kababaihan buda sa araw kayo ng operasyon tabi. Kumusta po ang ikabilang sarong babaying pulis? Sorry, medyo gusto takang i-feature, madam, sa pag-responde nindong ini. Kumusta po sa imong pamati na ka nangingenot sa imong tropa para depensa sa tuyang gobyerno? Ang sa kuya lang po kasi mas gusto ko na ako mismo ang nakakahiling ng mga bagay-bagay kesa pisitan ako ng information na
hindi naman, kumbaga sa ano, ang information, baga, never yan nagtakto. Yeah, Minsan may sobra or minsan nagakulang. So, with the clearance naman po ng aming provincial director, kanina, nag-clearance ako if I could join. Sabi naman po ni Sir, pwede. Kaya po, ako po talaga ang pasiring duman, kasabay ko po ang team ng SWAT, tapos may investigator man po ako and other securities. And siyempre po, yung taga-Philippine Army man po, 49th IB, led Apo. by Captain Sakari po. Siya Yeah. po yung So may 49th proper IB, coordination 49th man kamo bago ka nagtulak duman sa Opo, may lugar. proper coordination, sinundo po niya. Dito po kami nag-meet up sa police station ng taga-Philippine Army led by Captain Sakari. So, Opo. then before kami nag-proceed sa area, muna kami ng kung ano ang magagawin natin pagdating doon. Prior to that, may advance party naman po pala sila na nag-clearance na Ayun. for us to be safe pag-conduct po ng investigation. Oo, taga-video dili pati ang pag-respond di baga major, delikado man baga, di ba? Pag-arog ka Opo. na sitwasyon. Opo, delikado man considering so area po talaga ng lugar, maluya ang signal, tapos po siya, kumbaga sa yung terrain. Yeah. Yung terrain very conducive po sa kalaban na mag-take advantage. Iya, opo. Pero so papaal pa po sa Philippine Army troops, still po yan pa sa lugar tabi, Madam Major? Yes po, yaon pa po. So team na talagang nag-operate pa rin po sinda as of now. Pero po sa team na kasabay may magsakat, kasabay may din po magbaba. May mga Ayun. nawalat pa po duman na nag-monitor pa considering na hindi pa po yun nakakalayo ng mga Yeah. kalaban. Opo, okay. Police Major Ma'am, salamaton pong maray sa oras mo sa DCGB po. Ingat po kamo, mabuhay. Thank you po and God bless. Opo, thank you. Ano Jim? po, ma'am, sa kontrainta ito, so is compared in the different directions. Ano mga kataraning kan mga ansinong tanayan? Ano mga lugar? Luduran? Bulolo. Bulolo daw yun na pwede man mag-exit ng Piudoran. Malayo yun, G. According po doon sa na tanong-tanungan mid. Kasi aranin na daw yun sa Piudoran. Luduran? Yeah. Then pwede Piudoran, Tunsol. Wala mga ganon. Opo, Sorsogon. Kaya, Nagkawara kasi ito. opo, yun po ang duman nung nag-responde na mga Philippine Army. Ay, Jimmy, pakipot pa lang kay Major kung may na-recover na mga firearms, etc. Na-recover ng mga ebidensya, mga bala, badil. Igwa pong na-recover na badil, mga improvised explosive device na nasa na po, ngunyan, nasa custody mi and ipaano mi po sa Regional Forensic Unit. Opo. Okay. So ano ito, nagbabalakaw sa mga Puwersas Armadas? Opo. Tinutukan sila? Ganun na nasa kumbaga sa nakaposisyon na. Nakaposisyon na then So linawon niya to Police Major, saro ang irido, sarado kan Puwersas Armadas. opo, saro ang irido tinamaan. Oo. Pero safe man. Safe na po, nasa stable na. Sa lado kan mga civilian, wala man, safe man duman. Wala man po kasi arayon man, wala naman Secluded. duman tao. Oo. Isolated area na siya. Okay. Pero Yeah. badil, na-recover. Saro po na badil, dakulon po bala duman, mga empty shells. Ano ba ibang bala? Mga iba-ibang bala. Tapos itong tulong mga grenades na accordingly molotov daw yun. Mulot ba? Molotov bomb. First time ko makakita nun. Anong feeling mo ma'am bago kang chief of police digdi sa Ginabatan Pigari kan babaeng na destino digdi, saludo kami sa imo sa igmay inaron mong nagtukad ka sa bulod. Anong feeling bilang sarong babae? Women power? Women's man pati. Feeling empowered. Siyempre po, kumbaga sa nakaka-boost ng moral kasi ang layo ng area. Tapos ako talaga gusto kong makaabot. So, success, nakabalik kami ng safe. Salamat sa Diyos. Thank you, Lord. Okay, so thank you so much ma'am sa time, sa pagtiwala na mako ami na information. Tabi BP, Apo. yan exclusive na. Kanya may isuko ma'am. Igong suko digdi. ID man ang porpa. Yeah, pag-una ko may isuko, may may mga proseso. Nailing ko ta BBP, may mga dara-dara digding kaldero, may maluto pa nga ni. Makaraon pa sa nagaro kung
may kawali. So badilday ko na hiling. So very busy sa ngunyan BP. Ara mo na sitwasyon kaniguan intensyon. Gabos naka full battle gear an mga pulis dangan ibaan hero kan mga kapulisan digdi sa Banoan kan ginubatan. Good news taday kisibilyan na nadamay and di pa ma-determine duman sa nakalaban kan Puwersas Armadas kan gobyerno sa kung igwamanin na tamaan o kung ano sa nasabing grupo. Duruda ko lang grupo ini BP. May naruno 30 persona. Iya baga, bako ang Jimmy karaw-karaw na trupang yan. Oho. Kung nag-stay sila dyan kihalawi ka nagkapirang aldaw na medyo dako lang tropa. Kuan yan. Sa tuya lang ata. Ako kaya pambiran ako makatangog Jimmy kiarog ka na dako lang numero ki tropa nakalaban kang gobyerno nag-isa sa sarong lugar. Pagkatapos bago bagayaon kami duman sa Piodoran. Yeah. Sumobil kasabay ta si Boy tapik tutugay gaya niya to itong so opening na Piodoran Memorial District Hospital. And sabi ni Madam ang kataraning kay to kan sinungtan mga bulod baga iribong-ibong kan salog bulod. Totoo, buda. Mga kuan yan Jimmy, mga dakol yan mga ambush area eh. Nakaabot na ako diyan kan panahon tama na nasa kita diyan sa 3rd District bilang field reporter. Gustong sabihin, yaon duman si PNP Provincial Director Noel Nunez. Na-interview man nga niya to duman. Posibleng dahil siya na sa 280 na naitaram. Iguana ni nangyaring gubo-gubo sa Kabubuldan. Diyan sa Linderos kan Ginubatan and Piodoran in the Jubilarin Sorsogon portion kan Sorsogon. Okay. So yan tabi BP uminabot na digdi so army truck sa mga oras na ini dahil na kita ma-interview magbalo sa Philippine Army. Okay naman. Tama ng protocol anyway. Nasabutan tayo kita maray kay Madam Police Major Genevieve Oserenta pagkababa niya duman sa mobile nagagad kita ki permiso kuan lang ani pasabot lang kung pwede and pag-abot digdi sa palaog sa sayang headquarter saludo kita kay Madam Police Major Osirin, saludo kita Jimmy. Anong dapat kayan ang mga leader ta na buda gusto ko di ba dai man kay kidakol ng mga protocol ta kay po na magtaram para masabutan kan tawong nakakadangog diyan sa area kung ano sa nangyari kung iba dai kita maka-interview pero dapat talaga arugan kay Madam ang pag-iisip kan ibatang mga opisyal kay po magtaram para ma-informar ang tao so tao din nag-iisip ko ano nangyari sa lugar sa nadigdi so mga nag-observe digdi sa kapalibutan sa munisipyo ano nga nangyayari sa ako dai ko man aram ko na observation report ko baga initial observation lang na medyo iban na hero-hero kasi sitwasyon digdi sa palibot that is considered as news pero sa kun ano ang veracity sa likodan kay ni dai taman isi so an makakapagtaram kay ni opisyal so kun iba-iba dahil ngayon tama proseso nga na mag-ibuki report, may protocol pero si Ma'am Genevieve saludo kita sa iya saludo kita tabi BP pagkababa sa mobile ta kasubago yun nabagang pigaan tabayan na niya to kasubago may uminagi na nganing mobile na puro sa SWAT so lunad and suko o garing dahil man ako nakakapaaram sa imo kung nakalusot-tulos ako pwede nga ako nakasabit duman sabay ako duman sa inda kundi maray man na dahil yaon na timingan ko na digdi and sa ngunyan may mga coordination patabi BP ma-out na ako digdi sa lugar tas kuha na ini sa inda na ining mga pagmi-meeting na pigsasagibo sa mga oras na ini. Yan tabi BP, exclusive from Ginubatan. Anyway, maki-kuan ako ma-advise ako diyan sa pagiriba diyan sa news page. Ma-send na lang ako kay mga picture tabi siya ako dai ko makuan ini. Dai ko magibuhan sa news busy kita sa pag kuha kay mga information pa.
ipasa ko na lang kay Shara o kaya Okay. kay Agon dyan. Yeah. Bala na dyan. So yan, tabi BP yan sa ito yung mga dagdag na informasyon. From Ginobatan, Jimmy Nasalita, DCGB News Exclusive. DCGB Flash Report. Exclusive report kasabay si Jimmy Nasalita. DCGB on assignment. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag hayaan o pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, pero hindi kailangan ng doktor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako sa aga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye. Thank you all. I love you all. Mabuhay. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games